Once you let it change. It's like a Anong nangyari sa'yo, anak? Hindi ako marunong mag-makeup. Okay. Huwag kang mag-alala, anak. Tuturuan kita kung paano ba mag-makeup. Sige, mami, dilamos mo na ako.
Guys, huwag niyong kalimutan i-share Like at i-subscribe. Kayo dyan guys, huwag niyong kalimutan i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos. Bye! Bye!